Kaya ikaw na nanonood, magdagat ka na din. Para matanggal nga yung mga kurad mo dyan sa katawan. Naka-video na. Ah! Oh! Lakas! Ngayong araw nga gagala ulit tayo. Kaya tara, samahan nyo kami. Magdadagat nga tayo ngayon. Dahil matagal-tagal na nga din tayong hindi nakakapagdagat. Pupunta nga tayo ngayon sa Lingayen Baywalk. Andito na nga tayo sa Bimali, Pangasinan. Maraming ang mga fish pan dito. Kaya pala maraming nagtitinda ng mga isda. Maraming ang mga bibiling mga isda dito. Nadaanan din pala namin yung kanilang bayan. Pagkalampas nga namin sa bayan ng Bimali, naamoy ko na nga yung amoy ng dagat. Kaya napaisip ako na siguro malapit na kami. Kaya yun guys, hindi nga ako nagkamali na malapit na kami. Dahil nga andito na kami sa bayan ng Lingayen. Papasok na kami. Nadaanan din nga pala namin tong Lingayen Capitol. Napakalaki nga at napakalawak. At pagkalipas nga ng ilang minuto lamang ay nandito na nga kami sa aming pupuntahan. Ang Lingayen Baywalk dito nga sa Lingayen, Pangasinan. Dumating nga pala kami dito ng 11:30. Kaya naman tirik na tirik ang araw. Ayan nga guys, napakaganda ang tanawin at meron ding mga nagtitinda dito. Bali dito nga lang kami magpa-park. Ayun na nga guys, dali-dali na nga kaming bumaba at hahanap na nga kami ng pwestuhan. Dahil may dala nga kaming tent. Nagdala na nga din kami ng tent para nga hindi na kami magrenta ng cottage. Sila nga pala yung kasama natin. Nakahanap na nga kami ng mapwestuhan. Kaya naman isi-set up na natin yung tent na nahiram sa kapitbahay. Kada hakbang sa lupa ay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Ooh, yeah, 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 yeah. Ikampigan na sa mga problemang di masolusyon ay nagad, parang wala nang bukas. Pwede ba umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ikaw na dinadaanan ko. At yun na nga guys, tapos na naming na-set up yung tent. At magpipicture-picture muna nga daw kami bago nga kami kumain. Ayun nga guys, nagpipictorial yung isa naming kasama. Meron nga siyang taga-ayos at photographer. Pagkatapos nga nilang magpictorial ay kakain na nga kami. Ito nga pala yung ulam namin, adobong paa ng manok. At hindi nga mawawala ang soft drinks na malamig na malamig. At yun na nga guys, kakain na kami. Kainan na. Yun na nga guys, tapos na nga kaming kumain. Kaya naman dali-dali na kaming naligo. Dahil matagal-tagal na nga din kaming hindi nakapagdagat. Kaya ikaw na nanonood, magdagat ka na din. Para matanggal nga yung mga kurad mo dyan sa katawan. At para nga matanggal yung mga kati-kati mo. Para hindi mo na ipakamot kung kani-kanino. Ooh, baby, do you know that that's what? Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We'll make heaven a place on earth. Ooh, heaven is a place on earth. Oo, alam ko. Naka-video naman. Ay, naka-video na. Ah! Naka-video na to? Ha? Ano lang mga... Manin. Videographer. Oh! Lakas! Butik! O ayan guys, dito na ko natin natapos yung video. Bye! See you next vlog.